ready! GMA Weather, serbisyong totoo ng GMA News. Alamin na natin ang latest kaugnay ng bagyong Dodong mula mismo sa ating resident meteorologist, si Ginoong Nathaniel Cruz. Ang tani. Salamat, June. Mamayang hapon o gabi na inaasahang tatama sa kalupaan ng Santa Ana Cagayan ang Typhoon Dodong. Dahil dyan, itinaas na rin ang signal number 4. Kasunod pa ng paglakas ng bagyo, storm signal number 4 mo nakataas dyan sa may northeastern Cagayan, Batanes, Babuyan at Kalayan Group of Islands. Kaya maging I am ready sa matinding pinsala na posibleng idulot ng Typhoon Dodong sa mga lugar na ito. Nakataas naman ang Public Storm Warning Signal No. 3 sa nalalabing bahagi ng Cagayan kasama na ang Isabela. Mapaminsalang hangin na kayang magpatumba ng malalaking puno at mga bahay na gawa sa konkreto ang mararanasan sa mga lugar na nabanggit. At sa taya ng Pagasa, posibleng umabot po sa mahigit 14 na metro ang taas ng alon sa karagatan na malayo naman sa mga baybayin. Signal number 2 naman sa Northern Aurora, Kalinga, Mountain Province, Ifugao at Apayao. Puno at mga bahay na yari sa light materials ang kaya naman tangayin ng hangin dala ng bagyo. 4 hanggang 14 na metro naman ang alon sa karagatan na malayo sa mga baybayin. Signal number 1 naman ang nakataas sa nalalabing bahagi ng Aurora, Abra, Ilocos Sur, Ilocos Norte at Quirino. Maging I am ready sa malakas na ulan at hangin na dala ng bagyo habang o hanggang 4 na metro naman po ang taas ng alon sa karagatan na malayo sa baybayin habang inalis na ng Pag-asa ang storm signals sa iba pang lugar sa bansa. Sa mga kapuso naman natin na malapit sa Bulkang Bulusan, wala na yung malalakas na ulang inaasahan dyan pero mataas pa rin yung posibilidad ng mahinang pagulan. Huling namataan ang sentro ng Typhoon Dodong. 140 kilometers na lamang po ang layo niyan east-southeast ng Tugigaraw, Cagayan. Taglay nito ang napakalakas na hangin aabot sa 185 kilometers per hour malapit sa gitna at bugso na aabot ng 220 kilometers per hour. Kikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 20 kilometers per hour. At sa pinakahuling forecast track ng Pag-asa, matapos na tumama sa kalupaan ng Santa Ana Cagayan, yung sentro ng bagyo mamayang hapon o gabihan, tutumbukin naman ng bagyo ang Batanes Group of Islands habang Martes ng umaga posible na itong nakalabas ng Philippine Area of Responsibility. Mang Tani, bukod sa mga lugar na may mga storm signals, ano pa mga lugar yung makakaranas ng ulan dala ng Typhoon Dodong? Dito sa Metro Manila ba magiging maulan din ang panahon, Mang Tani? June, sa halos buong Luzon, dito sa tingnan nating rainfall map, kabilang na itong Metro Manila, asahan muli yung mga pag-ulan na dala ng bagyong Dodong ngayong araw. At hindi lamang dito sa Luzon o maging sa Central at Southern Luzon, kasama na yung ilang bahagi ng Mimaropa. Pero dito sa Visayas at Mindanao na hindi na apektado ng bagyo, may mga pag-ulan pa rin yan pero thunderstorm na yan. Pero pinag-iingat natin, yung nakikita natin kulay pula at kulay orange sa June, nandyan yung mga malalakas na bagyo o malalakas na ulan. Pero Central Luzon at Southern Luzon, may ulan yan. At Lunes na kung saan unti-unti nang lumalayo yung bagyo, makikita natin may kulay green pa rin. Kaya hanggang bukas po, asahan yung mga pagulan dulot ng hangin ng papalayong bagyo. At dito sa Metro Manila, makakaranas pa rin ng mga pagulan June. At yan po ang latest mula sa GMA Weather. Ako po si Nathaniel Cruz. Magplano para sigurado. I am ready. Servisyong totoo ng GMA News. Maraming salamat po, Mang Tani.